Spread Boite amun siya nga ro Bing là ba? Do tama pa naman eh. Ipa kay misir jang mu thai. Thì là Thai lang ma. amigo hello. YouTube. Itu ke? Kamay kaman. Kamay kaman. TV tan trot at hay long play rot eh. TV san play rot at hay long. Kaya play sang siya. Ay, ang manang baka Kitab ayun hay long. oh, kasi ang video ka. Oh, kata lang doon. Kalau Kasi ya huta eh.